Yun, magandang araw mga kagagamba. Nandito po ako ngayon kay Master Mendo, no? Maglalaban po kami ng, siyempre, gagamba. Pasensya na po kayo, ako po ang nag-intro po kay Master Mendo, gawa nung seryoso po siya ngayon, no? Kaya baka magulat kayo bakit content ni Master, ako nag-intro. Kasi nga po, seryoso si Master. Gawa nung sa laban namin, seryoso din po siya doon. So, ang akin, siguro, dahil sa seryosong kalaban ko, mas maigi siguro mag-helmet na lang po ako. Para at least hindi po kami nagkakaano. Siguro naririndi sa boses ko. Kaya siguro sa laban namin mag-helmet po ako para po hindi niya po ako marinig. Para hindi na rin po ako makapagsalita. So, wait lang mga kagamba. Mga kapon. Para po hindi siya. Siguro nababati kita sa ingay ko eh. Para hindi ako mapag-ingay. At least, kahit mag-ingay ako, hindi niya marinig kasi naka-helmet ako. So, yan. Okay. Master, ano sa'yo? Yan, pares kami, no? Pares kami dilaw. Yung akin, ano lang, medyo dark kanya, medyo light. Yan. So, ano na, magano na ako. Hey! Pagdalito sila. Bigyan pa natin ng chance. One last round na. Ayun na. So, yung nanalo, mga kagagamba, mga kapiman, yung akin ang nanalo. No? Ito. So, yung kanya talo. Pero sa hindi po umiimik ito at seryoso si Master, sabihin natin, siya ang nanalo. So, Master, talo yung akin. Talo. So, sa'yo nanalo. Grabe, ang galing ng gagamba mo. Mahusay. Oh, talo na naman. Diba? Ganyan lang para kahit pa paano baka magsalita siya o maging masaya. So, Master, ano bang sekreto mo sa bakit magagaling mga gagamba mo? Bakit mananalo yung mga gagamba mo? Ano bang sekreto mo? Mga kagagamba, hindi po nagsasalita si Master. So, siguro, kayo na lang po magtanong sa kanya pagka na-upload na itong laban namin. Kasi, yun nga, hindi ko nga rin siya matanong. Pag tinatanong ko, hindi siya nagsasalita. Siguro, ang gawin na lang po natin, kayo na lang po ang magtanong doon po, doon sa may comment section para at least baka masagot niya po kayo dahil syempre, pag nagtanong kayo doon, hindi niya po kayo matitiis, malamang sasagutin niya po yung mga tanong niyo doon. Sa ngayon, hindi niya ako masagot eh. Kaya, tingnan niyo, seryoso. So, yun na. So, yun lang. Master, paano? May laban pa ba tayo? Wala na. Ay, sasalita. Pero tingnan natin, no? Baka,
ano lang, baka first fight lang, baka wala na kaming sundan laban. Kausapin ko lang muna, no? Baka may laban pa kayo o ano. Kausapin ko lang po, no? I-post ko lang po muna mga kapiman, no? Mga kagamba. So yun, mga kagamba, meron po kaming pangalawang laban, no? Ayun, naka-helmet po tayo ulit kasi nga seryoso si Mister. So ito sa atin, kulay dilaw. Yan, kulay dilaw. Yan. So yun sa'yo, Master. Yan, kanya. Matapang yan. Malamang matapang yan. Tingnan natin. So sa unang round, talo tayo. Panalo si Master. Yan, sige. Fight na, Master. Uy, tumatakbo agad yung Master. Ayun. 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 Oh. Binilutan po yung akin. Ang galing ng gagamba ni Master. Galing na gagamba niya. Binilutan yung atin, mga kapiman. Ganda ng laban. Sa bagay, okay lang naka-helmet ako gawa nung syempre, 'di ba pagka nagda-drive ng motor, kailangan naka-helmet para hindi mahuli. So, dahil ako ang driver ngayon, naghahawak ng ring, tama lang na naka-helmet ako at the same time para hindi kami masaputan at hindi kami magkariningan ng para hindi niya ako marinig yung ingay ko. Mas mabuti ng ganito. Galing. Galing ng gagawang master method. Galing. Galing. Galing ng gagawang. Ano masasabi niyo sa gagamba ni Master Mendo? Mga gagamboy, mga kapiman, mga kagagamba, no? Ayan. Ano masasabi niyo? Comment below na lang po kayo kung anong masasabi niyo sa magaling na gagamba po ni Master, no? Or mag-comment din po kayo kung bakit po pwede po kayo magtanong kung bakit po seryoso si Master Mendo no sa laban namin. Kasi ako tinatanong ko po siya pero hindi po siya sumasagot sa akin. So kayo na po bahala na mag-comment kung bakit po siya seryoso sa laban namin. Yan. So Master. Wala. Tumatango lang. Siguro ako na lang siguro ang mag-ano no. Mag-end ng namin ng ito na video. So yun. Mga kagagamba, maraming salamat sa inyong lahat at lagi po kayo nagsusupport no kay Master Mendo at ganoon din po sa mga kapiman natin na lagi nagsusupport po dito po sa channel ni Master Mendo.
So please, wag po kayo magsawa na mag-support po sa aming mga gagamba vloggers po. No? Gusto lang po namin na pasayahin po kayo lagi, no? At gusto po namin na makakita po ng mga magagandang content ng mga laban po namin ng mga gagamba po namin. So yun, wag po kayo mag-alala, kami po ay nagmamahalan para po kami family. Sa ginagawa po namin dito sa paggagamba, no? Sa fighting gagamba. So yun, shoutout po sa lahat po ng mga gagamba vloggers like si Gagambino, no? Shoutout po sa iyo at kay Ryan D. Simandaragit at kay Kabugox, Jason Webb, uh, Galamyers TV, Saldi TV, Dixie Spidey, James Official, Gagang Vlogs, Batang 90s, Gagang Pogi, Kanegro, Alvin Recto, at sa lahat po ng mga gagamba vloggers po, maraming salamat po sa inyo at tayo po ay nagkakaisa at nagmamahalan na parang isang pamilya. Yun lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat mga kagagamba at mga kapiman. So yun lamang, maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye. So yun, mag-comment na lang po kayo dun. Bye-bye. God bless.